Nasaan ka nung gabi nagkaroon ng sunog? Sa naaalala mo, ano ang nangyari bago ang sunog? Hindi niyo ho pwedeng basta nalang pagbintangan si Edward. None of you had a motive to do it. Dahil siya lang ang galit sa akin at sa pamilya natin. Dad, hindi magagawa ni Edward yan. Are you really going to fight me on this, Paula? The fight had already begun. Sana ho hindi niyo pagsisihan yung ginawa niyo. Walang kasalanan si Edward. Anong ginagawa niyo dito? Nandito ako para sa anak ko. Why? You have a problem with that? Pasalamat ka, hindi pa kita pwedeng tuluyan. Kailangan mo pang makitang pagsira ko sa anak mo. Huwag mong sirain ang pangalang Torre Campo. Proud na proud ka pa rin talaga sa pagiging Torre Campo mo, ano? Saan ka kaya pupulutin kapag nawalang pangalan na yun sa'yo? What do you mean? Kung sino man yung totoong nagsunog ng mansyon, sana lang talaga makonsensya siya. Manang Yoli, nakita niya ako pumasok sa kwarto. Marge, anong ginagawa niyo dito? I think I may have a solution para ma-dismiss ang kaso niya. Siguradong iaatras ni Sir Greg ang kaso at palalayain niya agad si Edward kapag nalaman niya yung totoo. Hindi niyo ho pwedeng basta nalang pagbintangan si Edward just because you found his watch there. If so, kasuhan niyo na ho lahat ng may gamit doon, which is all of us. None of you had a motive to do it. Siya lang. Dahil siya lang ang galit sa akin at sa pamilya natin. I don't think i-risk ni Edward yung pamilya niya. Lalo na si Ashley. That's a perfect excuse, isn't it? Nandoon ang pamilya niya na mangyari? Of course. He'd have a plan about that. That's ridiculous. Dad, hindi magagawa ni Edward yan. Are you really going to fight me on this, Paula? Yes, Dad. Dahil hindi na ho tama yung ginagawa niyo. At sino ka para sabihin sa akin na mali ang ginagawa ko? Wala kang karapatang kwestiyonin ang mga desisyon ko. At kapatid ko ho si Edward. Kadugo ko man siya o hindi. At naniniwala ako sa kanya. Kaya ho tutulungan ko siya. Careful, Paula. You better shut up now and pick the right side. Kung ayaw mong matulad sa bastardong Edward na yon. No, Dad. You be careful. Iilan na lang ho kaming pamilya niyo. And if you force us to pick sides, Dad, believe me, wala ho matitira sa inyo. Sana ho hindi niyo pagsisihan yung ginawa niyo. Walang kasalanan si Edward. At alam kong alam mo yun. Anong oras na, attorney? Bakit hindi pa tayo pumupunta doon sa inquest? Hindi pwedeng magtagal na walang kasama si Ash. Edward. Pao, Marge, salamat sa pinadala niyong lawyer, ha? You're welcome. Anong ginagawa niyo dito? Nandito ako para sa anak ko. Why? You have a problem with that? Nandito kami para kay Edward. Hindi to panahon para mag-away at magtarayan dahil kailangan niya tayo ngayon. She's right. Kaya pwede ba? Ceasefire muna. Ibig sabihin po
po ba nun kumakampi po siya sa kanyang kapatid at hindi sa kanyang ama? Hindi ito kung sino ang dapat kampihan. Pero naniniwala si Mr. Paulo Torrecampo sa kanyang kapatid. At gagawin niya ang lahat para mapawalang sala ito. Yes ba? Yan ang kabit mo. Ang babaeng sumira sa buhay natin. Yan ang anak niyo. Ang taong ibabagsak ko at sisirain ko. Paolo, nilinaw mo sa press na hindi mo kinakampihan si Dad. Hindi ka ba natatakot na mag-away kayo? Papatawad din ako nun. I'm his favorite son, di ba? Para kay Dad, you're his only son. But in all seriousness, the fight had already begun. Pero siguro na-realize ni Dad na he cannot afford to lose another son. Hindi naman mangyayari to if only he was being fair to us. You know what? All my life, I felt so lucky being at Torrecampo. Kasi nga, di ba, nakukuha ko lahat ng gusto ko? Pero, gagamitin ko ang apelyido ko ngayon to do something good. At ikaw ang unang makikinabang doon, ha? Salamat po. Tanggalin natin yan. Huwag kang magalit sa akin, pa. Hindi ako gumawa ng kasalanan na to. Hindi ako ang gumawa ng kasalanan na to. Kayo na. Kayo na at kapit mo. Pasalamat ka, hindi pa kita pwedeng tuluyan. Kailangan mo pang makitang pagsira ko sa anak mo. So while waiting for the prosecutor, I just want to make sure that we are aligned and ready sa mga tanong na posibleng iba to sa'yo, Edward. Okay? So I'll be asking you sample questions. Ha? Okay. Nasaan ka nung gabi nagkaroon ng sunog? Sa bahay lang. Sa naaalala mo, ano ang nangyari bago ang sunog? I remember I was very upset that night. Kasi magkaaway kami ni Dad. Kakabdero pa rin si Paolo kahit ako'y naagrabyado dito. Dapat sa bahay na to, masunog! Dahil impyerno ang bahay na to! Tungkol saan? Tungkol sa video ni Paolo at ni Thea. Anyway, uminom ako ng alak. Pero nakatulog naman ako agad kasi tinamaan ako agad ng alak. May makakapagpatunay ba niyan? Diyos ko! Sir Edward! Anong ginawa mo? Ako lang maglilinis dito. No. Just leave it like that. Manang Yoli. Baka may makakita. Then that thing's it. Nakita niya ako pumasok sa kwarto. Nako, pasensya na kayo dito sa lugar ko, ha? Maliit lang tong lugar ko. Nakikita na lang kasi ako dito, eh. Alam nyo na. Pero ayos na rin yun, Manang. At least hindi nyo na ho kailangan pang magtagal dito.
Lalo na ngayon na nalinis na yung pangalan niyo dahil kay Sir Edward. Uy, pero kawawa rin naman si Sir Edward. Kasi kung kailan naman nagkasakit si Ma'am Ashley, tsaka pa siya nakulong. Oo nga eh. Hindi kaya na-frame up lang din siya? Gaya nitong si Manang Yoli. Paano na-frame up? Ano manang, baka kung may nanadya na naglagay nung relo ni Sir Edward dun sa ebidensya. Nako, kung sino man yung totoong nagsunog ng mansyon, sana lang talaga makonsensya siya. Weng, kumain ka muna. Sige, naku, kumain ka dito, Weng, at naku, baka pumayat ka. Sige na lang. Thank you, Manang. Ako, ikaw talaga si Baon. Akala ko talaga umuwi na siya sa probinsya eh. Buti na lang nandito pa pala siya sa Maynila. Eh kasi baka hindi rin naman talaga makalayo si Manang Yoli kasi nga wanted siya. Pero salamat sa Diyos talaga, buti na lang ligtas siya. At least hindi niya na kailangan magtago. Nakita niyo si Manang Yoli? Nakausap niyo siya? Nasaan siya? Ano kasi, March? Weng, asan siya? Weng, Chacha, nakikiusap ako sa inyo. Sabihin niyo na sa akin kung nasaan si Manang Yoli. Total, kayo naman nagsabi na ligtas siya sa mga pulis. Kaya wala kayong dapat ikatakot. Nakikiusap ako, si Manang Yoli lang ang paraan para mapatunayang inosente si Edward. Please, tulungan niyo naman siya. Mariing tinatanggi ng kliyente ko ang mga paratang na yan. Hindi siya guilty sa mga ganyang paratang. Inosente siya. You get through this, Pa. Marge, anong ginagawa niyo dito? Pwede po bang pumasok? Ash. Anong ginagawa mo dito? Sabi ko layuan mo muna ako. You should know na hindi ko gagawin yun, Ash. What? You never gave up on me, remember? Nung may sakit ako, kahit sinusungitan kita, you never left my side. I'm just returning the favor. Hindi ako mag-give up sa'yo, Ash. Nakukutusan ko talaga yan si Chia at si Weng na yan. Sinabihan ko na sila, huwag nilang sasabihin kahit kanino kung nasaan ako. Manong Yoli, huwag ho kayong magalit sa kanila. Ako ho yung nangulit. Nandito ho ako dahil gusto kong makiusap sa inyo kung pwede ho magbigay kayo ng statement para sa preliminary investigation. Ang kwento ho sa akin ni Edward, nakita niyo raw siyang pumasok sa kwarto bago nangyari yung sunog. Yan lang ba ang pinunta mo rito? Nagsasayang ka lang ng oras at pagod. Ayoko nang makialam sa mga Torrecampo. Kung galit talaga kayo sa mga Torrecampo, aminin niyo, naging mabait sa inyo si Edward, di ba? Hindi ko na problema yan. Baka kulit mo. Favor lang naman, cuz. Huwag mo naman ako i-push away. Kasi medyo mahina pa yung balance ko eh. And kung pwede lang, stop pushing Sander na i-pursue ako. Just because nakakalakad na ako and that we're close. Why not? Ikaw naman ang unang nagkagusto sa kanya, di ba? That was before, Ash. Pero hindi ko na gusto si Sander. Mas importante ka para sa akin. So please, just stop driving me away. Gusto niyo bang makulong si Edward na kahit alam niyong wala siyang kasalanan? Paano ka naman nakakasigurado na hindi siya nagsunog? Dahil kilala ko si Edward. Hindi niya magagawa yan sa anak niya. At kung gagawin din niya yan, sisiguraduhin niya na wala doon si Ashley.
Manang Yoli, kung makikita niyo lang kung gaano nahihirapan si Edward ngayon sa nangyayari kay Ashley. Maniniwala kayo na hindi niya kayang manunog ng bahay na walang pakundangan na kahit may masaktan. Ayan ang pinto. Umalis ka na. Makakaalis ka na at huwag ka nang babalik. Anong ginagawa mo dito? Layon mo ang anak ko. Baka mamaya kung anong virus pang makuha niya sa'yo. Umalis ka na! Sige na! Sige na, umalis ka na! Sorry po, tita. I was just... Huwag mo nang nilalapitan ang anak ko, ha? Mas ka na eh! Labas! Huwag na sasakit si Jocelyn! Wala akong pakialam! Layuan mo na ang anak ko! Hindi mo pa ba nakikita kung anong ginawa mo? Okay, sorry. Ano okay? Ano kung may mangyari masama sa'yo, anak? Nurse! Nurse, we need help! Edward, gusto ko sana magmakaawa. Pero pinaalis ako ni Manang Yoli. Ayaw niya talagang tumistigo. Ayoko naman siyang pilitin. Hayaan mo, itatry ko ulit. Gagawa ako ng paraan para makumbinsi siya. Yung kapatid mong kinausap na rin ng lawyer mo, baka may legal way to force her to testify. Salamat sa inyo ni Paolo, ah. Hindi ko alam gagawin ko kung wala kayo. Siyempre, hindi ka namin pababayaan. At alam ko, gusto lang ng kapatid mo na patunayan sa'yo na he's not like your father. Ginagawa namin ang lahat para mapanalo to. Gusto ko lang matapos to as soon as possible. I want to go back to Ashley. Ilang araw na rin hindi niya ako nakikita and kailangan ako ng anak ko. Akala ko ba maraming prospective clients ang in-invite nyo? Eh wala pa nga isang dosenang nasa loob eh. May utak ka ba? Ha? Eh ilan kayo bibili? Sa dami na nasa loob. Albert, iwan mo na muna kami. Nangingialam to. Baka nakalimutan mo, hindi ka na CEO rito. Alam mo, kung ganyan ka ng ganyan, kahit CEO ka pa, walang re-respeto sa'yo. Igalang mo yung mga empleyado natin. Huwag mong sirain ang pangalang Torre Campo. Proud na proud ka pa rin talaga sa pagiging Torre-Campo mo, ano? Saan ka kaya pupulutin kapag nawalang pangalan na yun sa'yo? What do you mean? Ang ibig kong sabihin, huwag kang magmamalaki sa akin. Dahil hindi na ginagana ang mga Torre-Campo rito. So dami ba naman ng baho at eskandalo ng pamilya niyo? Pinagtatawanan na lang kayo. Kaya mga katulad niyo, hindi na nare-respeto. Sa susunod na insultuhin mo ulit ang pamilya namin, I will make you regret it. Mali ka, Paolo. Ikaw ang magsisisi sa kayabangan mo. Oras na malaman mo ang totoo. Hindi ka na kailangan problemahin pa yun. Gusto niyo bang makulong si Edward na kahit alam niyong wala siyang kasalanan? Thank you so much, Attorney.
Please, balitaan nyo na lang ako sa progress ng kaso. Of course. Paolo. I just came by to apologize for earlier. Hindi ko sinasadyang magalit sa empleyado natin. I take full accountability. Just don't do it again. Teka na, Paolo. I mean to pry, pero yung lawyer niyo ba yung kausap mo kanina? Tungkol ba to kay Edward? Dad, Ashley? Nak, buti nakalabas ka ng ospital. Thank you. Nak, halos mabaliw akong kakaisip kung kamusta na yung lagay mo. Kamusta ka na? okay po pa. Kayo po. Alam ko po na hindi niyo po magagawa yung mga binintang nila sa'yo. Hindi mo po susunugin yung bahay dahil lang sa galit. Huwag kang mag-alala. Lalabas din yung katotohanan. Makakalabas din ako dito, nak. Just mind your own business. Forgive me, Paolo, but I think I may have a solution para ma-dismiss ang kaso niya. Siguradong i-aatras ni Sir Greg ang kaso at palalayaan niya agad si Edward kapag nalaman niya yung totoo. What if ako na po yung nakiusap kay Lolo Greg? Baka kapag ako na po yung nakiusap sa kanya, baka i-withdraw niya po yung arson case. Baka makinig po siya sa akin. Stop being naive, Ashley. Hindi naman pamilya ang turing niya sa atin. Oh, nung kailangan kang operahan, tumulong pa siya? Hindi, di ba? Kaya wala rin siyang pakialam kung mabulok ang papa mo sa kulungan. Kaya tama na. It's the truth. Eh, isa lang naman ang tinuturing niyang anak at tagapagmana mula noon hanggang ngayon. At si Paolo yun. Pero si Paolo, tinuring ako pamilya. Sila ni Marge. Sila ang umaalalay sa akin ngayon. Anong ibig mong sabihin? In fact, I may be doing you a favor. Actually, what I'm about to tell you is also for your own good. Para hindi ka na rin clueless pagdating sa totoong mong identity. Pwede ba diretsuhin mo na lang ako? Asa na yung sinasabi nila na sila na ang bahala para mag-cooperate si Manang Yoli? Mabubulok ka na lang sa kulungan, pero hindi pa rin sila maaasahan. Kaya ginagawa nila ang lahat. Kung ako sa'yo, puntahan mo si Paolo at si Marge. Mag-follow up ka. Si Paolo at Marge na lang ang may paraan para tulungan ako makalabas dito. Hindi totoong anak sa labas si Edward. Hindi siya ang naging bunga ng affair ng nanay niya. It's you, Paolo. Ikaw ang totoong anak sa labas ng nanay niya. Manang Yoli, ano ginagawa niyo dito? Magbibigay raw ng statement si Miss Yoli Natividad. May alam daw siya tungkol sa kaso mo. Paano ka nakakasiguro na wala siyang kinalaman sa sunog? Alam ko kung sino yung totoong gumawa nun. Sino, Manang? May ibang taong nakapasok sa bahay na? Si Aldrin ba may kagagawa nito? Ma, huwag ka mag-alala ha. I already filed a complaint against him. Tuturuan ko ng leksyon niya para tumigil na. Oo, ituloy ha. Ma, bakit? Alam niyo ho ba kung ano pinagsasabi niya tungkol sa inyo? Walang karapatang umastang golden boy ang si Paolo. Dahil hindi siya tunay na parikampo. Anak lang siya sa labas ng nanay niya. I'm sorry, Edward. Kung hindi kita natulungan dati. Kaya nga nandito ako para bumawi. Malis ka na. Pakinggan mo muna ang sasabihin mo. What is she talking about? Well, lucky for you, I know exactly where he'll be tonight. May awarding event siyang pupuntaan.
Sigurado akong hindi siya makakatakas sa'yo sa harapan ng maraming tao. Para sa'yo to, anak. Ito ba? Ito ba yung pinagmamalaki mong magko-continue ng Torre Campo legacy? Naku! Hindi siya deserving, Dad. In fact, hindi na dapat ginagamit ang apelidong Torre Campo. Deserve ni Dad at ng buong mundo na malaman ng totoo na ang lalaking to ay produkto ng pangangaliwa ng mama niya sa ibang lalaki. Hindi mo siya kadugo, Dad. Hindi mo siya totoong anak. Marinig mo ba yan pa? Unting-unting nagsiself-destruct ang mga Torrecampo. At na-imagine ko yung kabit mo si Regina na feeling helpless at walang magawa kahit nagkakagulo na sila. Pero hindi pa ako tapos. Marami pa akong gagawin sa kanila. Naging malupit ako sa tunay kong anak. Dahil sa kasinungalingan mo, dinurog ko si Edward. Dahil nakakala ko, hindi ko siya kadugo. Lahat ng yan, dahil sa pagiging bakati mo!